Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. may Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa akin channel. Narito ng ating pakatutukan bukas Webes sa abot kamay na pangarap. Dito nga na idinala itong si Zoe sa presinto kung saan ay iniimbestigahan ito ng mga pulis kung may kinalaman ba daw ito sa mga krimen na ginawa dito ni Carlos. At dito naman na sinabi ng pulis kay RJ na wala daw silang nakuhang ebidensya. At tinanong itong si RJ kung magsasampa ba daw ito ng kaso laban dito kay Zoe. At hindi naman naniniwala itong si RJ na walang kinalaman itong si Zoe. Dahil sa dami daw ng mga kasinungalingan nito ay mahirap na nga itong paniwalaan. Kaya pinuntahan naman ni RJ itong si Zoe upang siya nga mismo ang magtatanong dito. Kung siya ba ang nagtatago dito kay Carlos upang sa ganon ay hindi ito mahuli ng mga pulis at makulong. At dito naman ay tinatanggi ito ni Zoe at pinagsisihan na nga ang kanyang ginawang pagsisinungaling dito sa kanyang ama subalit ay tila hindi na nga nagkaroon ng awa itong si RJ dito nga kay Zoe kahit lumuhod pa ito sa kanyang harapan at dito na sinabi ni RJ na simula ngayon ay wag na daw siyang tawaging daddy at wala na siyang anak nakagaya dito ni Zoe at wala na rin itong karapatan sa Apex at si Annalina lamang daw ang pagtutuonan nito ng pansin dahil siya lamang daw ang tunay na anak nito at dahil dito nasaktan ng husto itong si Zoe sa mga sinasabi dito ni Doc RJ samantala kinabukasan ay pumasok na nga itong si Zoe dito sa Apex at dito naman kung ano-ano ang mga narinig nito dito sa mga doctors at nurses na anak nga ng kriminal itong si Zoe hanggang sa nakita niya itong si Hari. at tinanggap naman siya dito ng lubos dito ni Hari at ni Yakap at dito na sinabi na hindi daw nagsisisi itong si Hari na ah, naging ate niya itong si Zoe. At nangako naman itong si Zoe dito kay Hari na gagawin daw niya ang lahat upang hindi ito pababayaan itong si Hari at para na rin dito sa kanilang ama na si Doc Carlos. At maya maya din dumating itong si Annalyn at agad na sinalubong din dito ni Zoe at sinabi na kung masaya na ba daw itong si Annalyn. At dito na sinabi ni Annalyn na noon pa man ay wala daw siyang pakialam dito sa Apex at natupad na rin ang kagustuhan dito ni Zoe na hindi nga daw sila magkapatid. Kaya nasaktan na naman itong si Zoe at napaiyak. Kaya dito na nga siya kinonfort ng hosto dito ni Harry. Sa kabilang banda, galit na kinakausap naman dito ni Morgana itong si Zoe. Bakit niya ito ah uh, nagresign ng tuluyan dito sa Apex na pagmamayari nga daw nila ito at hindi nga daw pwedeng magsasalita itong si Carlos na siya nga si Moira kaya naman gagawa ng paraan itong si Morgana upang tuluyan na nga daw masawi itong si Carlos kaya nagkaroon siya ng pagkakataon na magpanggap bilang nurse at puntahan sa ICU itong si Carlos upang tuluyan na nga niya itong patatahimikin Subalit dito nga sa kanyang ginawa, ay dito naman na biglang dumating itong sinaanalin kasama itong si Hari at dito nagulat itong si Morgana nang makita itong si Hari at alam na nito kung anong gagawin dahil bakit nakasuot daw ng nurse itong si Morgana at may hawak din itong karayong para nga dito kay Carlos. Kaya mas minabuti na nga nila na tumawag pa ng mga karagdagang bantay dito kay Do Carlos upang sa ganun ay hindi na nga ito makatakas at tulang sino mang makakapasok labas dito sa ICU upang tulungan itong si Carlos. At dito na ibinalita agad ni Harry kay Zoe na nakita daw niya itong kanyang tita Morgana na naabutan sa loob ng ICU dito sa kwarto ni Carlos. At hindi ito nagustuhan ni Zoe at dito na binantaan itong si Morgana na kung may gagawin kay Carlos ay siya mismo magsasabi na siya nga si Moira. Yan ang ating abangan bukas sa abot kamay na pangarap.